Mga kabunyog mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Mga kabunyog, uh, nakakalungkot itong topic natin ngayon. Ha? paingahan uh, pahingahan muna natin ang tungkol kay Kibuloy. Ito muna mga kabunyog. Kasi uh, habang uh, mainit ang mga issue tungkol kay Kibuloy, pero wag nating kalilimutan ang napakataas na presyo ng mga bilihin, lalo na ng bigas, pahirap sa ating mga kababayan. Tapos may ganitong mga balita Ha? Ano ang balitang ito? Mga kabunyog, ang bigas ng NFA, National Food Authority, na dapat po ay binibinta ng mura sa mga mga uh, mga Pilipino. Ito po yung nabibili nating murang bigas, itong NFA rice. Dito tayo umaasa na kahit papano makakabili tayo ng murang bigas galing sa gobyerno. Alam nyo kung anong ginawa? Ano ang alam nyo kung ano ang naging modus? 150,000 na sako ng, big, ng, bigas ibininta ng mga officials ng NFA hindi sa mga mamamayan. Hindi sa mamamayang hirap ang uh, talagayan. kalagayan. Kundi sa mga malalaking negosyante ng bigas. Tatlo lang na malalaking negosyante ng bigas ang binintahan ng 150,000 daw na sako. So anong ibig sabihin yan mga kabunyog? Kung baga, yung dapat nabigas bigas na yan na 150,000 na sako, dapat binintayan sa mga tao. Kasi ito yung nabibili ng mura. Ngayon, sa halip na ibenta sa mga tao, ang ginawa ng mga officials ng NFA, alam nyo kung ano mga kabunyog, ibinenta sa malalaking negosyante. At alam nyo kung magkano lang ang benta, 25 pesos per kilo. 25 pesos per kilo lang ang benta. Tapos yung mga bigas na yan na ibininta sa mga negosyante, ibebenta ng mga negosyante sa halagang 48, 50 to 57. O imagine nyo yan, mga kabunyog. Kasabwat, magkakasabwat ang malalaking mga negosyante sa bigas at saka itong mga nasa NFA. Ngayon, sinuspindi sila ng ombudsman. Okay, alam nyo kung gaano karami alam nyo kung gaano karaming officials ng NFA kasama na ang head ng NFA? 139! 139 na official at tauhan ng National Food Authority ang sinuspende ng ombudsman. Okay, natutuwa din tayo na makahit papano inaksyonan ito pero ang nakakalungkot dito, yan yung nahuli. Papano yung nakalusot? Ay matagal ng racket yan eh. Matagal ng racket yan, mga kabunyog. Ay, sus, mga kabunyog. Ito, ito po ang balita niyan para mas maintindihan po natin. Ito, Senate ice probe into anomalous sale of entry NFA rice at low prices. So, iimbestigahan ng Senado, actually ngayong araw, March 7, isimula na ng Senado yung investigasyon ipapatawag yung mga sangkot dito. Ang nakakalungkot lang mga kabunyog. Bakit? Ano, mal, ano maluso? Kasi, binintay bigas na yan sa mga negosyante sa halagang 25 pesos. Alam nyo kung magkano ang bili ng NFA? Farmgate price. Ibig sabihin, ng palay pa yan. Hindi pa bigas, palay pa. Binili ng NFA yung palay sa halagang 23 pesos per kilo tapos ibibenta lang ng NFA sa mga negosyante sa halagang 25 pesos per kilo. Wow! Wow, mga kabunyo. Ha? Anong ibig sabihin yan? Ang ibig sabihin yan, ang bintahan sigurado niyan, mga sabihin nating 35, 35 pesos or 40 pesos. Ganyan ang bintahan niyan. So, ilang kilo yan? Ilan, ilang, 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 uh, ano yan eh? 100, ang sabi, 75,000 lang daw ang binenta. Pero lumalabas ngayon sa record, hindi. 150,000 na sako. Ay, ang isang sako, mga kabunyog, 48 to 50 kilos yan. Ang isang sako ng bigas ay 48 kilos to 50 kilos yan. So ngayon, kung 150,000 sako yan, sa bawat kilo na lang ng bigas, yung, yung official ng NFA ay tutubo ng Ibinenta sa record 25 pesos per kilo. Pero hindi yan 25 pesos per kilo. Ibinenta yan sa mga 35. O, di may 10 pesos siya kada kilo. O, may 10 pesos siya kada kilo. O, itindi, matinding corruption to. So ngayon, yan yung anomalya dyan. Ha? Ah. Tapos, ibebenta ngayon, nung negosyanteng bumili, ibebenta ngayon sa merkado sa halagang 48, 50 to 57. O, di ba? Ha? Ah, ayun sa isang grupo ng magsasaka, ang taang ano daw niyan, kung 47 or 50 pesos per kilo, sabutin daw sa 375 million pesos yan, yung transaksyon na yan. Oh, grabe. Napa, napagrabe si Kabunyog Carlos C. Peduros. Ngayon, ha? Ah, ano ang ginawa? Dahil marami nga ang sangkot. Ito na po yung balita. NFA head 138 others suspended. O, yung bago po yan na balita, o, March 5, 2024. O, anong pitcha ngayon? March 7. O yan. kaya ang titulo ng ating topic ngayon sa Kapi at Kwentuhan, 139, Bakit 139, kasi 138 others plus yung head ng NFA equals 139. NFA, National Food Authority Official, suspendido. Hindi pa sila si Bak. Bakit hindi pa sila si Bak? Preventive suspension lang ito. Preventive suspension. Grabe ito mga kabunyog, mga kababayan. Grabe itong ginagawa ng mga officials na ito. Ha? Ng gobyerno. Ayan na. Ha? Kaya kung titingnan natin, imagine ninyo mga kabunyog, kung napakinabangan naman niya ng mahihirap. Ha? Yung mga mahihirap, pwede naman yan bilhin sa halagang ano, 30 pesos per kilo or 35 pesos per kilo. Okay na yan. Ah, kikita na rin yung NFA doon kung ibininta yan sa mahihirap sa halagang 35 pesos per kilo. Bakit? Bakit 35? Kasi nga, nung binili ng NFA, palay pa lang, palay. 23 pesos per kilo. Kung ibibenta yan sa mga mahihirap, kahit 30 pesos or 35 pesos per kilo, okay na yan. Ang ginawa ng mga officials ng NFA, sa halip na ibenta sa mga mahihirap, na yan naman talaga ang purpose ng NFA, ibenta sa negosyante sa halagang 25. Lugi! Bakit lugi? Ay binili na nga palay pa lang, hindi pa bigas. Binili ng NFA, 23 pesos per kilo. Tapos ibenta, bigas na, 25 pesos per kilo. Palugi talaga to mga kabunyog. Oh, yan yung ano, yan yung nangyayari sa bansa natin. Ako gusto mainit uh, mainit sana ng balita ngayon yung mga tul, mga ano, mga kibuloy pero hindi ko po to pwedeng palampasin. Gusto ko po tong malaman ninyo. Grabe na mga kabunyog. Ha? Ah? Grabe na po ang nangyayari sa bansa natin. Ay, minsan na ano na tayo eh. Isipin nyo, may pera ang bayan, mga kabunyo. Bakit may pera? Ang perang ipinambili ng palay na yan, palay pa yan binili, eh, palay. Binili yan palay, 23 pesos per kilo. Pera natin yan. Pera yan ng taong bayan. Pero ang mandato kasi ng NFA, bibilihin yung palay ng mga magsasaka, medyo mahal. Kaya nga 23 pesos per kilo eh. Tapos yung palay, imimil. Imimil ng NFA, ibebenta ngayon sa mga LGU, ibebenta sa DSWD, ibebenta para sa pangangailangan sa panahon ng kalamidad, ibebenta sa mga magsasa sa mga mamamayang nangangailangan talaga ng murang bigas. 'Yun ang purpose ng NFA. 'Yan ang purpose ng NFA, 'yun ang mandato niya. Bibilihin niya yung bigas ng magsasaka, medyo ay yung palay, medyo mahal, kaya nga 23 pesos per kilo, imimil ng NFA, ibebenta. Yung mga local government units na nangangailangan ng bigas, makakabili sila ng murang bigas sa NFA. Yung DSWD, para makapag ng mga bigas na gagamitin sa panahon ng kalamidad, bibili sila sa NFA. Yung mga mamamayan nabibili sa mga kadiwa, sa mga uh, tindahan ng gobyerno, mabibili nila ang NFA rice mga 30 pesos, 35. Yan po ang purpose niya. Ang ginawa ng NFA, hindi ganon. 150,000 daw. Sabi ng NFA, 75,000. Pero ayon sa grupong sinag, 150,000 on record ang nabenta. Hmm? So kung 150,000, sama ka kabunyog Arlin Gonzales, may under the table dyan. Ibinayad ang pumasok sa pera na... May pumasok ng pera sa gobyerno? Mayroon. Kaya lang kinumpute yan sa presyong 25. Pero ang totoo, may patong doon yung mga officials ng NFA. kung totoo doon, ang ibinayad ng negosyante, sabihin natin 35 pesos per kilo, hindi naman 25. Yung 10 pesos na yun na patong, hindi na yan pumasok sa gobyerno. Doon na yan sa bulsa ng mga government officials. Yan po ang ibig sabihin niya. Ha? Ha? Oh. Wala na daw bago, sabi nito ni ano ni ni Juliet. Walang bago nakikita niya ng March 5, 2024 nga ito. Eh. Tawawa naman itong mga kababayan natin. Ha? Ah, may nagre-react sa atin. Oh, bulok na issue, walang alam kundi paninira lang. Wala na bang bago? Ha? Ah, kita nyo? Nakalagay niya dyan, no? Oh, March 5, tapos wala daw bago. Anong gusto mo sa bago? Ang gusto mo sa bago, March 10? <laughs> ha? Mga kabunyog, mga kababayan, panahon na na magising tayo sa mga nangyayari sa bansa natin. Ay, grabe. Ha? <laughs> Sabi ni Angel Cruz, bubudaw yan <laughs> Actually, hindi ko na nga ito sana i-discuss, kaya lang gusto ko pong malaman nyo rin ito. Kasi, ay uh, ano eh, kung naman, pag may nakikita tayong kailangang malaman ninyo, ha, uh, i ibinabalita ko po sa inyo. Hindi po ako ng fake news. Hindi ko naman dinidiscuss to para manira. Ito nga, ginawa naman na ng aksyon ng gobyerno, sinuspend naman na ng, ng ombudsman. Pero ito nga pinag-uusapan natin, ito yung nahuli lang. Eh, paano yung mga nakaraan pa? Ibig sabihin, hindi ito ngayon lang transaksyon na to. Ha? hindi ito ngayon lang hindi ito mga kabunyog ngayon lang matagal na to at ang panusok ng mga officials ng NFA nabubulok na daw kasi kaysa daw sa masayang unang una nung tiningnan ng record nung tiningnan ng record six months pa lang 6 months pa lang matapos na mabili yung palay o binili na palay tapos minil Ah, minil, minulino. Oh. Six months pa lang, paano mabubulok ang six months pa lang? May mga stock nga na mga rice ng NFA. Isang taon na, hindi naman nabubulok. O oh, tapos ito, six months pa lang, ibebenta na. Kaysa daw sa masayang, ibininta na lang sa mga negosyante. Sos, palusot pa kayo. Kabunyog Corazon Tebel, salamat sa pagsend ng stars. Ha? Labanan na natin mga kabunyog ang korupsyon. Pusin na natin ang ganitong mga nangyayari sa bansa natin. Ha? Grabe to. Ayan, si Angel Cross. Ibubuto daw tayo sa bunyog. Kaya mga kabunyog sana, sa eleksyon sa 2025 sa party list, suportahan nyo po ang bunyog. Ako po ang first nominee. Itong mga ganitong pangyayari po, i-expose natin ito. Hindi na lang ninyo makikita si Enzo Recto sa social media, ah, makikita nyo po magiging aktibo tayo sa kongreso sa mga ganitong issue. Ay mga kabunyog, ah, grabe. Ah, sabi ni Cassie Gonzales, bakit suspendi lang? Dapat tanggal at kulong. Preventive suspension pa lang po yun. Mag-iimbestiga pa ang uh, NFA at saka sila mag -de decide kung talagang tatanggalin na. Ano palang po yan? Preventive suspension po yan ng ombudsman. Hmm. Pero hindi ibig pong sabihin yan, hindi sila masasampahan ng kaso. Ano palang po yan? Preventive suspension. Kaya mga kabunyog, ano? uh, pakishare nitong topic kong ito ngayon para malaman ng ating mga kababayan. Ganyan po tayo linuloko ng mga opisyal ng gobyerno. Yan o. Oh. Ngayon, mag-iimbestiga naman ang Senado ngayong araw magsisimula. Ito, Senate Ice Probe into Anomalous Sale of Rice at Low Prices. Grabe, grabe ang ginagawa nila, mga, kab mga kababayan. Pakishare po para malaman ng ating mga kababayan na pinang pinanghihinaan ako pagkaganito ang mga topic natin kasi grabe na ang paghihirap ng mga kababayan natin. Imagine ninyo, imagine ninyo ah, Ibinenta sa mga negosyante sa murang halaga, 25 pesos per kilo. itubo tubo dito ang mga negosyante. Tapos ibibenta ng mga negosyante for 50 pesos. O, oh, di. Grabe. Ah, grabe, mga kab nalulungkot ako na minsan may mga kababayan tayo, ganito na nga yung ginagawa ko. Pinapaliwanag ko na nga. Ah, ang ko nang ipaintindi anong nangyayari, anong modus ito. Tapos sasabihin pa tayo, wala na daw tayong ginawa kundi manira sa gobyerno. Ay grabe. Minsan alam niyo mga kabunyog nakaka kakalungkot itong ating mga kababayan. Ha? Pero ito po, ganyan po ang modus na ginawa dito nitong mga NFA officials na to. Imagine niyo, 139. 139 NFA officials ang dami. Wala na yata talaga tayong matitino. Parang ang nangyayari sa atin, sa parang sa 200 na, o sa 100 na empleyado ng gobyerno, tulad dito sa NFA, parang sampu na lang yata ang matino. Grabe. <laughs> Grabe mga kabunyong. Ano? Talagang laganap na ang kabulukan sa gobyerno. Bakit nangyayari ito? Kasi mayroon tayong mga kababayan na tinutolerate ito eh sa dapat magalit tayo sa ganito. Dapat magalit tayo. Okay, sige mga kabunyog mga kababayan, mabuhay po tayo. Bunyog, bunyog. Halika na kasama ka. Bunyog, bunyog. Kapag buklod ay may pag-asa. bisayas Mindanao, isa ang pananaw sa bagong Pilipinas ang bunyog. isig Sigal Bunyo